Pero yun, ang mga binibigay lang naman namin sa inyong pointers yung mga bagay na natutunan na namin on our journey as Komikon Inc. Kayo naman, kayo naman as your own creators, pwede kayo gumawa ng sarili nyo. Kasi like yung mga tinuro ko, mga natutunan ko from my mentors, marami na rin ako binago from there. Kasi nga mas makakahanap kayo ng way na gawin para sa inyo. Mas madali rin. Mabilis din. Like yung dati hindi ako magic one. Lagi ako nag-select. Ayaw ako nag-select. Eh, kailangan ko makatapos sa 150 pages na 2 months. Uy na! Linisik ko na lang yung type art para pwedeng mag-magic one na lang. Kaya nga. Dapat kailangan lagi nakabit para malinis lang na din niya. Pabilis makapag-select. So yung gray na yan. Siguro nasa ano yan? 25-30%. Tapos punta ka sa layer na yun. Hindi ko na-layer. Gagawin mo siya tone. Ang tone is yung last one. Sa Photoshop, may filter tayo na nakakagawa ng ganong effect. Kung nasa pixelate, dito pixelate. Pixelate, color na tone. Kaya kaya niya. Photoshop. Tapos yung max radius mo, would be yung size ng box mo. Tapos always, even yung ilalagay niya number. 6. Tapos ganyan lang 45 degrees na. Color half. Tapos kung ano yung gawa tayo na sample. Tapos swatches, tayo ng mas lesser glaze. Figure about 15%. Tapos here for well, enough color lang to a bit. See, mas fine siya. So kung ano yung value ng gray na ginamit, hindi yung lalabas na dots. Yung first na box, yung second. Yung first na box. Yung size ng box, yung first na box. Ulitin natin. Pixelate, color up to, tapos kaya natin 12. Walang siya. Isa bang pwede mong gamitin na parang tone? Noise. Pwede niya gamitin yung filter noise. At marami kayo pwedeng gamitin. Texture, jacket. Tapos, ganun din siya. Kung ano yung value na nilagay niya na gray, yun din yung lalabas. Kung ano.
nangyari sa gradient na ginawa ko na plan. Tapos, if you're gonna print it na, ayan, itong chart na to, pag, ayan, napakita ko sa inyo. Pag ginawa ko siyang bitmap, yan, chart, part na yan. No. Let's try it. Totally. Yes. Ganyan din yung basa ng reso. Magiging black. Kasi, you're not at 80, 60 na yun. Magiging yung tayo ng grade na black na lang siya. Yung pala, isa pa ba ng tip? If you're gonna do yung ganyan tones na, suggestion ko is do it the exact print size. The exact print size. So, if you're gonna print it sa about half font, dun mo na siya i-convert. Kasi if you convert it to bigger size, as you reduce it, mag-umore siya. Yun yung parang nagbabalik na so if you want that effect na lapit sa, do it at yung exact print size. Tapos, pag pinaprint nyo sa mga digital print shops like Vimo, wag na nilang galawin. Print it as is, wag nilang i-print it to paper, wag nilang i-print. Kapag print it as is. Kasi pag ginalaw siya, doon nagsimula yung rate. So, may design mo natin. Kaya hindi ako nagdala. Meron kasing works si Elmer Damaso sa Kuli. Naggawa siya ng artwork. Actually, pati yung story sa Black Ink. Kung mapapansin niyo sa Black Ink, nagbanig yung tones na. Pero that's not supposed to happen. Kasi si Elmer, alam naman niya yung proper procedure ng pag-handle ng tones. So, doon na yung sa back-end ng publisher. Malamang ginawa nilang, kasi malamang 1,200 na sinabit yun. So, si graphic artist ng printer, para mas mabilis gawin, pinalit na lahat. So, ganun, nilalabas ng print. So, yun yan. Laging sa production, kumaari, pati sa printing, tutukan nyo. Yung kasi natin is, tayo yung back-end. Diba? Kung ito yung ginagawa natin for comics, tayo yung back-end. So, responsibility natin na wala nang mali na mailabas sa part natin. So, yan. So, yan yung pag-convert to scale at yung paglalagay na to. So, may questions kayo. May isa pang way. Ayun ba, kinonvert siya kanina, di ba? To grayscale. And since you were using flash, so malamang dark, suggestion ko is kung magtotones kayo, unless yung character nyo would be, tapos from color, i-transfer nila to grayscale. Suggestion ko doon sa characters nyo would be just use white, unless racially darker yung character nyo. So if you just use white para doon sa flash, para kung sa grayscale. Yung shade na lang yung yung shade na lang yung or pwede pa rin naman yung just pero parang bagay naman ito nakatulog yung kalera. Pero yung dark na ganyan, yung skin tone, parang gabi mo siya.